Hindi po ang mga nandoon sa mga counter sa immigration, mga minamahal, na talagang ito mga minamahal ay talagang walang bayad, mga minamahal. Ganyan napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. At ito na naman, mga minamahal, pagdating namin doon sa Busuanga, mga minamahal, doon sa airport, mga minamahal, na alam natin na talagang lagi o nandyan lagi, mga minamahal, ang pagdating ng mga passenger, mga minamahal, na kinakailangan ay lahat ay magbayad ng tinatawag na environmental fee, mga minamahal. At talagang kung ating titignan, talagang malaki yung babayaran. 3 kami, mga minamahal. So ibig sabihin, malaki yung aming babayaran, mga minamahal. So ang ginawa namin ay talagang pinatapos muna namin lahat ang mga pasahero, mga minamahal. At talagang kami ay nagpahuli, mga minamahal. At nung kami na, mga minamahal, ay nung lumapit na kami doon sa mga empleyado, mga minamahal, ay sinabi sa amin na kinakailangan na bawat isa sa amin, 3 kami, ay kinakailangan na kami ay magbayad ng environmental fee. So ang sabi ko sa kanila ay kami po ay misyonero, kami po ay misyon po dito sa lugar ng Culion, sabi ko sa kanila, mga minamahal. At ipinakita ko sa kanila ang yung aking ID, mga minamahal, na yung values advocate, mga minamahal. At yung nung nakita nila yun, mga minamahal, ay talagang sila ay hinipo ng ating dakilang Diyos, at ang sabi nila sa amin ay wala na kayong babayaran. Ganyan napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang tayo ay sinasamahan, ginagabayan ng ating dakilang Diyos, at sa pamimigay ng mga leaflet, mga minamahal, ay talagang kung ating titignan yung lugar doon, mga minamahal, ay talagang pataas, mga minamahal, kasi bundok po yun, mga minamahal, na talagang kung mahina-hina ang ating tuhod, mga minamahal, ay talagang mapapagod ka, mga minamahal. At talagang ikaw ay manghihinawa, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, dahil tayo ay Kanyang sasamahan, mga minamahal. At talagang salamat sa ating dakilang Diyos, na iyan ang mga kamangha-mangha, mga kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At iyan ang ating pagbubulay-bulayan, ating pag-aralan, mga minamahal, na ating alalahanin ang mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bigyan natin ito, mga minamahal, ng titulo na Remembering the Great Things God Has Done. Amen. Praise the Lord. Ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Awit, Kapitulo 126, talatay 3. Kindly po, pakibasa po. Ganito po ang pagkasabi, ginawan tayo ng Panginoon ng mga dakilang bagay na siyang ating ikinatutuwa. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi dito, mga minamahal, the Lord hath done great things for us, whereof we are glad.
Ginawan tayo ng Panginoon ng mga dakilang bagay na siyang ating ikinatutuwa. Sa ating buhay, mga minamahal, maraming mga bagay, maraming ginawa, mga dakilang gawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Amen. Na ating ito mga minamahal ay iyong nasaksihan, ating nasaksihan mga minamahal. Amen. Na mula nang itatag mga minamahal, ang ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at hanggang ngayon, sa panahon natin mga minamahal, ay walang katapusan ang mga kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na doon mga minamahal sa kulyon sa aming paghahayo, pag-i-invite, pamimigay ng mga leaflet, mga minamahal, ay sari-sari, iba't ibang buhay ng tao ang aming nai-encounter mga minamahal. Amen. Iba-ibang tao ang aming nai-encounter mga minamahal na talagang nariyan na pag sila ay nabibigyan ng leaflet, sila ay naiimbitahan mga minamahal, ay talagang sila mga minamahal ay natutuwa mga minamahal. Amen. Tuwang-tuwa sila mga minamahal, lalo na mga minamahal na kung kami ay nagpapatotoo mga minamahal. Lalo na doon mga minamahal, nung na-encounter namin mga minamahal, na yung may mga karamdaman mga minamahal, na nung time na nung kami ay nagbabahagi, namimigay ng leaflet, ilang grupo kami mga minamahal. Ang mga ibang grupo ay nandoon po sila sa tinatawag na upper balala. Yung ibang grupo ay nandoon sila sa lower balala mga minamahal. Talagang kami ay naghihiwalay at ang ating mga beloved brethren, mga minamahal, na nasabihan natin sila na in case na talagang naka-encounter sila ng may mga karamdaman, kung naka-encounter sila na talagang gustong tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nangyari nga na ang yung ibang grupo mga minamahal ay sila ay naka-encounter ng isang miyembro ng pamilya na sila ay galing pa doon sa lugar ng Coron, mga minamahal, at pumunta doon sa kulyon mga minamahal upang magpagamot mga minamahal. At yun ay talagang tinawagan tayo, at yun ay pinuntahan natin mga minamahal, at ibinahagi ang salita ng ating dakilang Diyos. Nung ang aming ibinabahagi mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos mga minamahal, ay talagang aming nakita na yung isa mga minamahal ay naiiyak na mga minamahal. Tumutulo ang kanyang luha mga minamahal habang ito ay sinisiran namin ng salita ng ating dakilang Diyos. Sabi ko sa aking sarili, sino ako, sino kami? Bakit ang mga taong ito ay marinig ang salita ng ating dakilang Diyos, sila ay napapaluha, sila ay umiiyak? At doon kong nakita mga minamahal na totoo ang Diyos sa kanyang pangako mga minamahal, na saan man mapadpad ang ating mga paa, saan man tayo mapadako, ay kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kulang na palakpak yan
para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Dahil yun pala mga minamahal, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at totoo at makapangyarihan. Hindi siya tiyog, hindi kahoy, hindi siya tabla mga minamahal. Totoong Diyos mga minamahal na talagang kumikilos sa ating mga buhay mga minamahal. Na ang Diyos na ating pinaglilingkuran, itong mga minamahal ay tumutugon sa ating mga panalangin mga minamahal. Amen! Ano ang sinasabi ng aklat ng Deuteronomy Kapitulo 10, talatay 21? Ang sabi dito, siya ang iyong kapurihan at siya ang iyong Diyos na iginawa kanya nitong mga dakila at kakilakilabot na mga bagay na nakita ng iyong mga mata. Amen. Maging sa iyong buhay, sa ating buhay, ating nakita mga minamahal. Ang mga bagay na ito na ginawa ng ating dakilang Diyos upang ikaw, ako, tayong lahat ay sumampalataya mga minamahal. Amen. Ito ay patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos dahil tayo, ang taong mga minamahal, ay nandyan yung sinasabi na to see is to believe. Amen. So ang ating dakilang Diyos ay kanyang patuloy na ipinapakita ang mga kababalaghan, kagilagilalas na gawa. Pansinin nyo, nung unang panahon, maging sa lumang tipan, mga minamahal, talagang ipinapakita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang kanyang mga dakilang gawa, mga minamahal. At dito sa ating teksto, na ito ang mga dakilang gawa ng ating dakilang Diyos, na ipinakita sa iyo, ipinakita sa atin, at ito na ang sabi, ito ay ating ikinatutuwa. Amen! Sino hindi matutuwa na ang kanyang karamdaman, mga minamahal, na wala ng pag-asa, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na talagang patuloy na iyong dakilain, luwalhatiin ang dakilang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! At sa aming pamimigay ng mga leaflet, mga minamahal, imbitasyon, talagang salamat sa ating dakilang Diyos na kahit na kayo ay nandito mga minamahal, ay patuloy na kayo ay nag-i-intercede, patuloy na kayo ay nananalangin at purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi tayo binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya iyan ang iyong ikatuwa, iyan ang ating ikatuwa mga minamahal dahil talagang patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos ang mga bagay na ito mga minamahal. Amen. Kung sa aming ganang buhay, ganang sarili mga minamahal, talagang napakahirap yung mga minamahal. Ang pag-i-invite, pagbabahagi, pamimigay ng leaflet mga minamahal. Ngunit ito ay talagang sinabi ng ating dakilang Diyos. Amen! Ang sabi ng ating dakilang Diyos, go! Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, go and make disciples of every nation. Teach them everything I have commanded. And surely I am with you to the very end. Sabi ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil tunay na talagang kahanga-hanga ang gawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang nung nandun kami, mga minamahal, talagang
talagang nariyan ang talagang kalakasan na ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Imagine, mga minamahal, magmula umaga hanggang sa hapon, mamimigay ng leaflet, mga minamahal. After mamigay, mga minamahal, around 4 o'clock, 5 o'clock, mga minamahal, andyan na naman, mga minamahal, na talagang magpa-practice ang mga beloved choir, children's choir, adults choir, youth choir, and Jesus Finest Generation choir, mga minamahal, na talagang nariyan ang talagang kalakasan na talagang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil hindi tayo pinabayaan, mga minamahal. Amen! Hindi tayo pinabayaan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang ang ating mga beloved brethren sa lugar na yun, mga minamahal, ay talagang nariyan ang kanilang pagkakaisa kung paanong dito sa lugar ng San Carlos ay tayo ay nagkakaisa, mga minamahal, lalo na doon, mga minamahal, ang kanilang pagkakaisa, mga minamahal. Amen! Dahil kanilang nakita, kanilang naranasan ang mga kagilagilalas, mga kamangha-mangha na gawa ng ating dakilang Diyos. At yun ang kanilang ikinatutuwa, mga minamahal. Amen. Imagine, mga minamahal, ang lugar ng Lulo, ang lugar ng Patag, ang lugar ng Kanimango, ang lugar ng Balanga, ang lugar ng Balubalo, at ang lugar ng Apo Island, mga minamahal, ay talagang nagkaisa sila, mga minamahal, na talagang sila ay tuwang-tuwa, mga minamahal. Amen! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at talagang makikita ang pagkakaisa, mga minamahal. Amen! At nung before, mga minamahal, ng 3 araw na anibersaryo, mga minamahal, ay talagang kami ay nag-alala dahil araw-araw, mga minamahal, umuulan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos nung dumating na yung unang araw, mga minamahal, ng krusada, ay talagang napakaganda ng panahon at talagang napakaaliwalas, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang patuloy na talagang gumagawa, ipinapakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang mga kagilagilalas na gawa, mga minamahal. Amen! Nung unang araw, mga minamahal, ng krusada, mga minamahal, ay talagang hindi pa nag-uumpisa ang banal na gawain. Ay talagang may isang pamilya na talagang tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At sila ay nabautismuhan kaagad. Kaya't napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't yan ang ating ikatutuwa, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos ay patuloy na kumikilos at patuloy na ang kanyang kapangyarihan ay ating nakikita, mga minamahal. Amen! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang doon, mga minamahal, talagang iba't ibang mga patotoo ang talagang ating napakinggan. Talagang iba't ibang himala ang ginawa ng ating dakilang Diyos, na ang patotoo ng isang ating beloved kapatid doon, mga minamahal, na kung paano kumilos ang Diyos sa kanilang buhay, mga minamahal. Yung ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang yung kanyang anak ay mayroong karamdaman, mga minamahal,
na talagang yun ang kanyang napakalaking problema, mga minamahal, na talagang hindi pa siya talagang lubos na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Talagang hindi pa siya talagang lubusang kilala ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at yung kanyang beloved anak, mga minamahal, na talagang napakatindi. Yung kanyang karamdaman, yung puso ng kanyang anak, mga minamahal, may butas, mga minamahal. So, anong ini-expect natin, mga minamahal, pag ang isang puso, ito ay may butas, mga minamahal? Talagang hindi na magtatagal ang buhay, mga minamahal. Ang bata, dinala sa Maynila, mga minamahal, at ito ay ipagamot, mga minamahal, at siya, mga minamahal, dahil talagang baguhan pa lamang, mga minamahal, hindi pa talagang sumasampalataya sa ating dakilang Diyos, siya ay nanalangin, mga minamahal. Nanalangin siya sa ating dakilang Diyos na siya ay maniniwala kung ang kanyang anak, mga minamahal, ito ay gagaling, mga minamahal. Yun ang kanyang panalangin, mga minamahal, na gumaling ang kanyang anak, mga minamahal. To cut in short the story, mga minamahal, inuuwi ang bata, mga minamahal, at ang ginawa, nagtiwala, nanalangin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung karamdaman ng bata na butas ang kanyang puso, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung bata, mga minamahal, ngayon, siya po ay isang children's choir na, mga minamahal. Nag-involve sa children's choir, mga minamahal, at doon siya sumampalataya, naniwala na ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at makapangyarihan. At yun ang kanyang ikinatuwa, mga minamahal, maging ang kanyang buong pamilya, mga minamahal, maging ang kanyang mga beloved magulang ay talagang naniwala, at talagang sila, mga minamahal, ay dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya po sa ating buhay, mga minamahal, ipinakita na sa iyo, ipinakita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang kanyang kagilagilalas na gawa. Andito tayo, tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tinawag tayo bilang instrumentalist. Tinawag tayo bilang mga awit. Children's choir, adults choir, youth and singles choir, Jesus Finest Generation Choir. Tinawag tayo, mga minamahal. Yung katawagan na yan, mga minamahal, bago ka tinawag, bago tayo tinawag, marami ng mga bagay na ipinakita sa iyo ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya yung pagkatawag sa iyo, yung pagkatawag sa atin, mga minamahal, yan ay pagyamanin natin, mga minamahal. Amen. Pagyamanin natin, yan ay talagang pagsikapan natin dahil totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen! Na pinagaling ka, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At iyan ang mga bagay na talagang ating ikinatutuwa, mga minamahal. Dahil totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hindi lamang tayo naglilingkod, mga minamahal. Hindi lamang nandyan na talagang aawit lamang, mga minamahal. Tatayo lang po ba tayo kung may nariyan ang nangangasiwa? Tatayo lamang po ba tayo kung may nakakakita sa atin? Ang sabi sa aklat ng
Epeso Kapitulo 6, talatay 6, ang sabi dito, not with eye service as men pleasers, but as the servant of Christ, doing the will of God from the heart. Amen. Hindi ang paglilingkod sa paningin na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi bagkus gaya ng mga alipin ni Kristo na ginagawa mula sa puso ang kalooban ng Diyos. Kolosas Kapitulo 3, talatay 22, ang sabi dito, servants, obey in all things your master according to the flesh, not with eye service as men pleasers, but in the singleness of heart, fearing God. Amen. So yung ang ating paglilingkod, ang pagkatawad sa atin mga minamahal, ay talagang hindi biro. Talagang maging serious mga minamahal dahil ang ating dakilang Diyos ay hindi nagbibiro mga minamahal. Amen. At iyan ay iyong ikagalag, ating ikagalag mga minamahal, na ang iyong pagkatawag, ang aking pagkatawag, ang ating pagkatawag ay napakahalaga yan. Amen. Napakahalaga yan sa ating buhay na walang kasamang halong biro mga minamahal. Ating napag-aralan nung nakaraang linggo mga minamahal, the degree of importance mga minamahal. Kaya lahat ng ating ginagawa, lahat ng iyong ginagawa, ito ay napakahalaga mga minamahal. Amen. Kaya pag ikaw ay tinawag, pag tayo ay tinawag, huwag mong baliwalain, huwag nating baliwalain mga minamahal. Amen. Maglingkod ng buong puso, buong katapatan mga minamahal, na kahit walang nakakakita mga minamahal, ay nariyan ka na talagang ginagawa mo, ginaganap mo ang katawagan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ano ang sinasabi ng Philippians Kapitulo 1, talatay 6, ang sabi dito, na ako'y may lubos na pagkatiwala sa bagay na ito, na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay lulubusin hanggang sa araw ni Hesukristo. Yung mga ating naumpisahan na paglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay iyong lubusin. Ating lubusin hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya't ang ating dakilang Diyos talagang patuloy na kanyang ipinapakita mga minamahal, ang talagang dakilang gawa, ang dakilang kapangyarihan sa ating mga buhay, mga minamahal. Amen. Dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal, na 40 years na ipinakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang mga dakilang pag-ibig, ang kanyang mga kagilagilalas na gawa mga minamahal. Amen. 40 years na ipinakita ng ating dakilang Diyos. Ang tanong mga minamahal, what is your response? What is our response mga minamahal? Sa dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos na talagang patuloy niyang ipinapakita sa iyo. Patuloy na ipinapakita sa atin upang huwag manghinawa, huwag mapapagod, na patuloy na ipagtrabaho ang kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen. Last 2 verse, mga minamahal, ang sabi dito sa Awit, Kapitulo 89, talatay 1, mga minamahal, ang sabi dito, aking aawitin ang kagandaang loob ng Panginoon magpakailanman. Aking ipababatid ng aking bibig ang iyong pagtatapat sa lahat ng salit lahi mga minamahal. Amen. Ang sabi na ang ating dakilang Diyos ay patuloy na iyong aawitin ang kagandahang loob ng ating dakilang Diyos
patuloy na itaas to glorify His name, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So ito yung dapat gawin. Ang ating dapat gawin, mga minamahal. Amen. Na talagang wala nang alinlangan. Wala tayong alinlangan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, nung kami ay pauwi na, mga minamahal, araw ng Martes, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, magdamag yon na ito ay umuulan, mga minamahal. Mula hapon, magdamag ay talagang napakalakas ang ulan. So we expect na talagang baka hindi matuloy ang biyahe ng barko, mga minamahal. Amen. Napakalakas ng ulan dahil ang sabi nga, may low pressure area. So nung paglabas namin, mga minamahal, ay talagang nung umaga ay talagang napakalakas ng ulan, mga minamahal. Ngunit kami ay talagang tuloy pa rin, mga minamahal. Kami na ay talagang nagimpake na, talagang pumunta na, mga minamahal, upang kami ay hindi maiwan ng biyahe, mga minamahal. At pagdating namin doon, mga minamahal, ay talagang nakita namin na talagang malakas yung ulan at malakas ang hangin, mga minamahal. At aming nakita na talagang ang sabi namin ay kasama namin ang Diyos. Hindi kami pababayaan ng ating dakilang Diyos. Amen! Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Talagang napakapal yung talagang ulap, mga minamahal. Kindly po, kung mayroon tayong picture po dyan na yung talagang panahon na yun ay talagang napakasama ng panahon, mga minamahal. Talagang masungit ang panahon, mga minamahal, nung time na yon na kami ay paalis na, mga minamahal, na doon sa bandang south, mga minamahal, ay talagang napakakapal ng ulap, mga minamahal, at yung hangin, ito ay talagang napakalakas, mga minamahal. At purihin ang ating dakilang Diyos, dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At ito na naman, mga minamahal, ang himala ng ating dakilang Diyos. Talagang yung aming sasakyan na sana ay susundo sa amin ay wala, mga minamahal. Hindi natuloy, mga minamahal. At talagang tahimik lamang kami, mga minamahal. Alam niyo ang nangyari, mga minamahal? Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang naiwan yung kanyang wallet, yung kanyang pitakang, mga minamahal. At kung ating titignan, walang susundo, mga minamahal. Ngunit yung pala, kaya pala naiwan yung wallet ng ating isang beloved kapatid ay magagamit, yun ang magagamit namin na talagang pauwi dito sa Pangasinan, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, dahil ang sabi nga sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, ng talatay 28, na ang sabi nga ng salita ng ating dakilang Diyos ay talagang lahat ito ay nagkalakip-lakip, mga minamahal. Kaya't purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa last verse na, mga minamahal, ang sabi dito, mga minamahal, ang bibig ko'y magsasaysay ng iyong katuwiran at ng iyong pagliligtas buong araw, sapagkat hindi ko nalalaman ang mga bilang. Ako yayaw na may makapangyarihang gawa ng Panginoong Diyos. Aking babanggitin ang iyong katuwiran sa makatuwid bagay, ang iyo lamang. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi, ako ay yaya.
Ikaw, ako, tayong lahat ay ayaw, mga minamahal, na may kasamang kapangyarihang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ka iiwan, hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. A thousand generations pulling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And who have gone before us, and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. And if you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, and if you bear His name, we'll sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. Your name is the highest, your name is the greatest, your name it stands above them all thrones and dominions, all power and positions, your name it stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name it stands above them
all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. The people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Mga minamahal, sinasabi ng aklat ng Mateo sa 13, talata 16 hanggang 17, datapwat mapapalad ang inyong mga mata, sapagkat nangakakakita, at ang iyong mga tenga sapagkat nangakakarinig, sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, na hinangad na makita ng maraming propeta at ng mga taong matuwid ang inyong nakikita, at hindi nila nakita, at marinig ang inyong naririnig, at hindi nila narinig. Mga minamahal, napakapalad natin. Nakita natin ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Naranasan natin sa ating mga buhay na dati-rati tayo, mga minamahal, yung ating buhay walang patutunguhan. Dati-rati, mga minamahal, wala tayong bahay. Pag umulan sa labas hanggang sa loob, bumabaha, mga minamahal. Dati-rati wala tayong sasakyan, mga minamahal. Isang kahig, isang tuka, mga minamahal. Pinag-uusig, kinukutya, tinutuya, mga minamahal. Alalahanin natin, mga minamahal, ang kabutihan ng mahal na Panginoon sa ating mga buhay, mga minamahal. Sa mga oras na ito, dapat ang ating mga puso ay nagagalak, mga minamahal. Magalak tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ginawan tayo ng mabuti ng mahal na Panginoon. Inayos yung ating mga buhay, pinagaling lahat ng ating karamdaman, mga minamahal. Tinaningan na tayo ng doktor, subalit hanggang ngayon, lubos pa rin tayong pinagpapala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa katuwaan, sa kagalakan na ating nararamdaman, bakit hindi natin awitan ang mahal na Panginoon, mga minamahal? Hallelujah! And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the angels cry, holy, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Sa ating pong mga minamahal na kababayan, napakapalad natin, napakapalad ninyo, sapagkat, hallelujah, ang mahal na Panginoon, hallelujah, ibinigay, hallelujah, ang kanyang buhay upang tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Nangangailangan tayo ng kaligtasan, mga minamahal. Nangangailangan tayo ng tagapagligtas, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tanggapin po natin siya. Papasukin po natin sa ating mga puso. Sa mga oras na ito, ang mahal na Panginoon ay kumakatok sa ating mga puso. Huwag po nating pagmamatigasin, mga minamahal, ang ating mga puso. Hallelujah! May 4 na reglamento ng kaligtasan. Upang tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay makapasok sa kaharian ng langit. Una ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, na siya po ay Diyos na nagkatawang tao, na bayubay sa krus. Siya'y namatay, subalit nabuhay na mag-uli. Sampalatayanan po natin ito, mga minamahal. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, na hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa kapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan maging anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan, sapagkat, mga minamahal, hindi lahat ay anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng malapinoon, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ikaapat po, ang mahal na Panginoong Hesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko sa mahal na Panginoon, sa aming mga beloved viewers, mga beloved bisita, hallelujah, itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit po natin ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na po manalangin, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal pa Jesu Kristo. To the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Marami pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Narito po sila, Malapinoon, hallelujah. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila, Malapinoon, hanggang sa iyong muling pagbabalik. Hallelujah. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano. To the earth, prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay dumako sa ating pong mga personal na pangangailangan. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesu Kristo. To the earth, prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, Malapinoon. Hallelujah.
kaloob mo po sa bawat sa amin. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalitan. Kami pinagpapakumbaba, malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang, sa mga kalikuan na aming nagawa, malapinoon. Hallelujah. Mahabag ka po sa bawat sa amin. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Patuloy kami nagsusumamo, malapinoon. Hallelujah. Patuloy kaming dumadaing sa trono ng biyaya dyan sa kalagitan. Patuloy mo kong panghawakan ng bawat isa, malapinoon, hanggang siya yung muling pagbabalik, malapinoon. Dagdagan mo aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis, malapinoon. Hallelujah. Panatilihin mo po ang bawat isa, malapinoon. Hallelujah. Sa mga tungkulin na iniatang mo sa bawat isa, magampanan, hallelujah, nang may katapatan, malapinoon, hallelujah, at malapinoon. Likain mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, katulad, hallelujah, ng puso ni Haring David, malapinoon, na madatnan mo ang bawat isa na tapat na naglilingkod sa iyo, malapinoon. Hallelujah, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay nakataas problema sa pinansyal, dalawang kamay nakataas kung meron tayong mga loved ones na ay nating ilapit sa mahal na Panginoon. Banggitin po natin mga minamahal lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa ulo, hallelujah, sakit sa puso, tuberculosis, lahat ng uri ng cancer, mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Amen. 3 times jump, mga minamahal. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang.